Hiniling ni Ombudsman Samuel Martinez na ipagbawal ang pagsasa publiko ng hindi pa pinal na annual report ng Commission on Audit sa mga ahensya ng gobyerno. Hindi naman sangayon dyan si dating COA Commissioner Heidi Mendoza. May unang balita si Sandra Aguinaldo. paggamit ng gobyerno sa pondo ng taong bayan, sumasa ilalim sa pagsusuri ng Commission on Audit o COA para tiyaking naaayon ito sa batas at walang irregularidad na nangyari. Inilalagay naman ng COA sa kanilang website ang annual audit report nila sa iba't ibang sangay ng gobyerno. Para kay Ombudsman Samuel Martirez, hindi dapat isa publiko ang report ng COA dahil hindi pa umano ito final. Ay nagkukos po ng gulo kasi sa pananaw po ng isang tao, pag nabasa niya na mayroong yung audit observation memorandum sa isang 10 million project, ay mayroong kaunting abiriya, ay sasabihin na kagad ng tao na itong, itong government official ay kumikita doon sa 10 million na proyekto. E ang hindi lang pala na-submit ay resibo. It, I leave this to Congress na Alisin natin ito. Saan ayon dito ang ilang kongresista? Genaro de Martin yung makakalaban mo sa politika o kayo mga ayos sayo. Sasabihin ito na yung mga maling ginawa nitong uh, official na to. And it appears to the public ay namali talaga 'yung ginagawa mo. Sabi naman ni Senadora Risa Ontiveros kung talaga raw malinis ang pamamahala, walang dahilan para matakot at iwasan ang mata ng publiko. Hininga namin ang reaksyon ng COA pero wala pa silang pahayag. Sabi naman ni dating COA Commissioner Heidi Mendoza, final report na raw ang annual audit report dahil nakuha na dito ang panig ng mga sinitang ahensya ng gobyerno. Hiwalay daw dito ang sinasabi ni Martires na proseso ng pag-apila sa findings ng COA. Magtagumpay sila. Good luck. Lahat ng findings na nasa audit report is considered as final. It has complete has completed the entire stage of the audit process diba in fact at tinatawag nating na satisfy na rin yung tinatawag nating due process yung appeal is part of the adjudication process Hininga namin ng reaksyon si martires pero sa isang pahayag ngayon nilinaw ng ombudsman na hindi nila nais protektahan ang mga tiwaling opisyal at empleyado ng gobyerno ito ang unang balita. Sandra Aguinaldo para sa GMA Integrated News. Mga kapuso, para laging una sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.